Welcome back mga boss idol, welcome back. Kamusta na kayo mga boss idol? I hope you're doing fine. Before we start mga boss idol, gusto ko muna magpasalamat sa inyo, sa inyong patuloy na pagsuporta sa aking vlog. Again, maraming salamat po mga boss idol. Shoutout ko na lang din yung mga boss idol natin dyan sa PNP Crime Laboratory, Firearms Identification Warehouse. Yung mga boss idol natin dyan na matitikas at mababangis. Mga boss idol, bata nyo ako. For this weekend story mga boss idol, pupunta tayo sa Armscor Marikina para sa isang shooting match. Ito yung NBI Director's Cup. So ano pang hinihintay natin mga boss idol? Let's go! Ready? Stand by. Amor? Ah! It's okay, hammer down. Time 18:30. Already. Stand by. Unload. Okay, hammer down. Stop. Are you ready? Stand by. Unload and show clear. If clear, range clear. Are you ready? Ready. Stand by. Tatakbo ka pala. Hindi ko alam. I'm excited! Bilisan lang din siya repair hanggang sir. Halimbawa, pag mo, nainuna mo yung malalaking Change mag. bago ka mag-target ng ibang shape, change mag, then bilog o yung small square. Ay! Kailangan, hindi pwede i-rumble. Are you ready? Stand by!
show it. Time! 1-5, kadali! Are you ready? Ay, malikabok. Pumasok kaya yun? Are you ready? Sabay! Uli ko. Clear mo daw. Ito mga boss idol, nandito tayo ngayon sa NBI TAF Manila para kunin natin yung trophy natin. So thank you. Okay na mga boss idol, nakuha ko na yung trophy natin. Dalawa pala yung trophy na nakuha. At yun na nga mga boss idol, natapos natin yung match. Luckily, sinuwerte tayo sa ating laro at nakakuha tayo ng trophy. So, ito yung unang trophy natin for lawman category. Nakuha tayo ng first runner up. At yung for overall individual awards, ito nakuha tayo ng fourth runner up. Itong trophy na to ay inaalay ko para sa inyo mga boss idol. Kung di dahil sa inyo, wala to. Kaya maraming salamat mga boss idol. Sana patuloy nyo akong suportahan. Hanggang sa susunod mga boss idol. Bye!